What is up guys? So for today's video, I will be unboxing and reviewing the Sabbat E12 Ultra. So dito sa harap ng box, makikita natin yung Sabbat E12 Ultra. And for me, ang pinili ko is yung Marble series in the variant of Star Cloud. And makikita din natin dyan nakasulat yung Bluetooth 5.0 and aptX. And then, dito naman sa side, nakasulat yung version 5.0 Qualcomm Bluetooth, aptX audio decoding, CVC 8.0 speech noise reduction, and single 6+ hours battery life. Dito naman sa likod, makikita natin yung specs. So, may impedance na 32 ohms. Power input interface natin ay Type-C. Battery capacity ng kada isang earphone ay 50 mAh. Charge capacity 750 mAh. Charging time is 60 minutes. Talking time 6+ hours. Nakalagay din dito na compatible siya for Android and for iOS. Dito naman sa isang side, makikita natin na it supports wireless charging. So, sa mga magtatanong kung saan ko siya nabili ko siya sa official flagship store ng Sabbat sa Lazada for 3,590 pesos. So, if you're planning to buy it ngayong Lazada 6/6 bounce back sale, naka 3,126 pesos na lang siya. So, dito naman makikita natin yung tagline yata to ng Sabbat. The voice of the dream comes from the Sabbat. Pag open naman ng box, makikita natin yung kanyang user guide in English and in Chinese. And ito na rin yung kanyang warranty card. Tapos, sa loob ng box, meron siyang 6 na extra ear tips. And meron siyang different sizes from small to large. And pansin ko din, bawat kulay, iba-iba yung thickness niya. So, ang pinakamakapal dito is yung red. Tapos, ito naman yung charging case niya. Makikita natin, nandyan yung LED indicator and yung Type-C charging port. Yung case niya is plastic and glassy. Very similar yung itsura niya sa case ng AirPods. Tapos, dito naman sa ilalim makikita natin yung logo na it supports wireless charging. So, ito na yung ating earphones. So, yung white na bilog na may logo ng Sabbat and yung function button. And yung maliit na bilog naman sa baba nun, yun naman yung LED indicator. Ito naman sa likod makikita natin yung logo ng left or right ba. Sa gilid niya, yan yung magnetic interface na nagko-connect dun sa charging case. And then, ayan, meron na siyang kasamang ear tips. Tapos dito naman sa likod ng lalagyanan ng ear tips, makikita natin may libre siyang pouch and yung kanyang Type-C cable. Let's now test kung gaano siya kabilis mag-connect sa Android and sa iOS. So, kapag tinanggal mo siya sa charging case niya, iilaw siya ng white. So, that means naka-enter na siya sa pairing mode. So, pag tinurn on mo yung Bluetooth mo, automatic na siya magko-connect dun sa phone na wala siyang nakakonect. So, as you can see, hindi ko naman na pinindot yung Sabbat E12 Ultra dun sa paired devices, diba? Nag-connect na siya kagad. So, this time, try naman natin siya sa iOS. As you can see, naka-turn off pa yung Bluetooth ng phone ko dito. So, again, kapag tinanggal mo siya sa charging case niya, it will enter the pairing mode. So, dito, as you can see, nung tinurn on ko yung Bluetooth ko, hindi siya automatically nag-connect. Kasi, previously, dun siya nakakonect sa isang phone. So, dito, kailangan mo muna siyang pindutin. So, for our connectivity test, okay siya kasi pareho siyang gumana for Android and for iOS, and pareho din siyang mabilis mag-connect. For the basic controls naman, so isang press sa function button, magpi-play siya or magpo-pause, either yan sa left or sa right. Tapos tatlong click sa right na earphones, mag-volume up siya. Tapos tatlong click naman sa left na earphones, mag-volume down naman siya. For the sound quality naman, okay siya, hindi siya sabog. Nasanay kasi ako sa AKG earphones ng Samsung, so very comparable siya doon. And I suggest na lang na dapat yung ear tips mo sakto dun sa tenga mo para ma-maximize mo yung quality ng earphones. Sa fit naman, okay siya sa akin. Hindi ko na rin pinalitan yung ear tips kasi sakto naman. And kahit gumalaw-galaw ako, hindi naman siya madaling malaglag. So here's the mic test guys. Gamit ko ngayon yung phone ko pang record dito video and nakakonect yung earphones
sa phone ko via Bluetooth. Okay. So, na-try ko na rin siya for calls and sabi naman ng kausap ko is okay naman yung quality. Ang na-notice ko lang kasi bago ako tumawag, nag-play ako ng music noon. Tapos pagkasagot, na-notice ko na humina siya. Pero sa tingin ko hindi naman ang problem kasi pwede naman nakasan. So yun, so far okay naman. For the battery naman, kapag nakita nyong naka-red yung LED indicator sa earphones, that means nagcha-charge siya. And kapag wala naman siyang ilaw, ibig sabihin, fully charged na siya. Yan ay kapag nasa loob siya ng kanyang charging case. Tapos, for the charging case naman, kapag nakita nyong umiilaw na siya, ibig sabihin, nagcha-charge na siya. So, once dito, fully charged yung ating case. So, kapag nabawasan niya na isa, mawawala yung ilaw ng isa, tapos magbi-blink na lang siya. So, na-receive ko tong product last Tuesday. Tapos, nung nakuha ko siya, 3 na yung charge nung charging case niya. So, nabawasan na siya ng isa. Tapos, naubos ko siya kahapon lang, Friday. Na-try ko na din maglaro dito ng COD for 1 hour and from 100%, naging 90% siya. Same din nung tinry kong ma-stream lang ng music from 100%, naging 90% in 1 hour. Dun nga pala sa sinabing talking time is 6 plus hours. Well, hindi ko siya na-try ng 6 hours na suot lang kasi every after naman na ginagamit ko siya, binabalik ko lang din siya sa case. Ang average use ko siguro 1 to 3 hours. Tapos ibabalik ko na siya sa case. So, mag-charge ulit. Siguro kung 90%, 1 hour, I think na aabot talaga siya 6 plus hours. And then sa charging time niya na nakasulat is 60 minutes. Tinry ko siyang i-charge. Tinignan ko kung totoo nga bang 60 minutes siyang i-charge. So, from 0 to 100%. Yung charging case ha. So, lumampas siya ng 1 hour, siguro mga 1 hour and 14 minutes. I think di naman na siya masama. Kasi matagal mo naman magagamit yung isang buong charge mo. Tinry ko din pala yung range test. Pinhawa ko lang siya. Tapos lumayo ako dun sa phone na nakakonect. Around 5 meters na wawala-wala na yung connection niya. So, for my final verdict, I think for its price, okay na siya. Lalo na kung naghahanap ka ng mas mura sa AirPods. Siyempre, mahal nun, di ba? Baka kung mawala mo, masakit sa bulsa. So, since ito, medyo kaya naman na. Since half na nga na siyang AirPods, yung price. And, mahaba din naman yung battery life niya. So, yung isang full charge mo, matagal mo din naman magagamit. And yung earphones din mismo. So, for 1 hour, 10% lang naman yung nababawas. Pwede mo din naman siya magamit for like workout or kung gusto mo mag-TikTok, diba? Hindi na maririnig ng iba yung ingay mo kaka-play ng TikTok mo. And also, yung mic quality, okay din naman. Hindi siya sabog. And malino pa rin naman yung voice. So, I think sulit na din talaga siya. So, that is it for this video, guys. Sana nagustuhan nyo. Please don't forget to click the like button. Mag-comment ka na rin kung ano pang gusto mong i-review ko. And last but not least, don't forget to subscribe para ma-notify ka sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat!